Okay, okay. Happy birthday, Happy birthday, Sam! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Ayan! Sam, this is your Flowers. Sino magiging Lisa? Come here. Happy birthday, Sam! Say hi! You're so lucky. Okay, this is yours. Okay, and are you okay? Can you speak Tagalog? Ay, buti na lang! All them 1,000s on there. Hello. Come on your way. Each one of them. Are you okay, Sam? Come here. Okay, balloon. Oh, diba? Okay. Wait, there's more. Okay. Help, mommy. Run out of hands. And of course, you have. Oh no! Pizza. Pizza. Ayan! This is Atsibiri! Atiya! They're big pizza. Ayan! Talaga! Tagalog! Tagalog siya!
you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. I didn't expect to see all this today. Birthday to you. Okay, son. Okay. Before you blow, make a wish. So, wish, wish, wish. Happy 16th birthday, Samantha! Of course. Okay, itatagalog ko na ha. Maintindihan naman ni Sam. Okay, may letter po. You are certainly the most beautiful gift that we have received in our lifetime. Happy birthday to the most wonderful daughter in the world. Here's a wish for happiness and many dreams come true. Not only on your special day, but always, all life through. We love our beautiful daughter to the moon and back. Happy birthday to our favorite princess. And of course, mother, what is your message to her beautiful daughter? You're not dead? Nah, she's the best. Love you, anak. Ayan. They went to a lot of trouble with this car. Okay. Happy? Surprise Okay. So, meron po bang may gusto mag-message para kay Sam? Sa'yo, anak. Dalaga ka na, malaki ka na, tignan mo. Mas matangkad ka na sa akin. Pero dati, malit ka pa. So, ang wish ko sa'yo, always pray to the God to always care for your family and also you're successful to become a doctor someday. That's my wish for my anak forever. I love you, Sammy. Wish ko lang sa aking pamangkin na makapagtapos ng pag-aaral at maging healthy lagi. Be a good girl, ganda. Always nandito lang kami para sa'yo. Be strong always. Princess Samantha, happy birthday, anak. Wish ko sa'yo matupad mo na sa mga pangarap mo sa buhay. Ngayon talaga ka na, maraming pagsubok ang darating sa buhay mo. Kailangan mo nang maging matatag. Darating na ng pagsubok. Hindi malaksipan ka lahat ang pagsubok. Ang pandasal, ha? Remember, kahit anong mangyari, nandito kami para sa'yo. Dito kami para kapitan mo, para tulungan ka, para makamit mo lahat ng pangarap mo sa buhay. Maging successful ka sa buhay mo, anak. Happy birthday, Princess. Thank you po. Love you, Sam. Love you too. Okay, madam, thank you! Okay. Okay, Sam. Ano ang iyong message sa iyong father and your mother? Message mo sa akin. Mo sa akin. Tagalog. Come on. Sige na. Mo ko inform. Okay. Naintindihan na natin. Talagang hindi siya makapagsalita kasi na surprise talaga si Sam. Ayan. Akala mo wala, no? Sino yung hindi bumati sa'yo kanina dito? Si ate, mag-message. Sino sa ate? Ayaw yung pinsan daw. Wish ko lang sa'yo, huwag ka na sanang tumakad kasi malaki ka na. Tapos, yung ilong mo, pahingi. Sana makamit mo yung mga pangarap mo at tapos, maging healthy ka, ingat ka palagi at yun lang. Kasi nasa naman na lahat. Arian, message mo. Message kay ate. Sabihin mo. Bilisan mo. Narinig mo na lang. I love you so much because you beauty so much. Okay? Love kita. Wish ko siya sana matapad mo lahat ng pangarap mo, more blessings to come. Sorry. Stay pretty. Let's go. Happy birthday. Thank you.
Mami Biri. Oh, Sam, happy birthday. Masasabi ko lang sana kung ano yung pinapakita mo sa amin ngayon. Sana hindi ka magbabago. Sana mahintay ko yung sinabi mo pagkatapos mong magdoktor. Ako ang uunahin mong gagamutin. Happy birthday mo lang. Arabila. Happy 16th birthday. Ayun, 16. Kaya mag-16 na din ako lang. Nag-18 na tayo, hindi pa halata sa akin. Yung ilong mo pa yung charot. Wish ko lang sa'yo more blessings to come, good health. Lagi mong tatandaan kapag kailangan mo makakausapan dito lang ako. And yun, hindi lang ako pinsan mo, ano mo rin ako, best friend mo din ako. Magkasama na tayong lumaki. So, alam mo na, kapag mayroon kang kailangan, kuwin mo. Ayun, kuwin mo. Visit ka na kaya. So, okay na po ba lahat? Okay na, Sam? Okay. Are you happy? Are you happy? Okay, clap your hands. Ginagawa mo. Nursery rhyme yun, okay. So, magpapakilala na ako, Sam, okay? Okay, in behalf of Edminches Flower Shop and Party Needs, thank you, Ma'am Gina and Sir Graham for trusting and choosing Ann, and especially to Auntie Vite, thank you po sa pag-recommend po sa amin. At saka, syempre, first time ko nakapag, surprise na may sir. Foreigner. Okay, thank you. Happy birthday, happy 16th birthday, Sam. Okay, thank you. Bye. Thank you, Ma'am Gina. Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang ninanais, ligaya ka langit. Magandang dilag, mawalakan mo lahat sila napapatingin. Di mawari, bakit ganun ang nangyayari sa akin? Isang ngiti mo lang parang nakakabaliw. Ano ba ang ginawa ko? Ay naaaliw. Naanaw na para bang isang tala sa gitna ng kalawakan. Oh, magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang ninanais, ligaya kang langit. Oh, magandang dilag. Oh, magandang dilag, puso ko'y nahalina. Wala nang ninanais, ligaya ng langit. Oh, magandang dilag. DJ Rolly Mar Techno Remix.